evening mga boss. Bahala ka sa buhay mo. Ngayon, nandito tayo sa aking bahay. Dito ako sa ating truck. Dito na ako natutulog. Yan. Maliit lang yung aking truck. Dito na ako natutulog kasi hassle eh. Nahihirapan akong umuwi. Araw-araw at pumasok ng madaling araw ulit. Bahala ka sa buhay mo. Kasi laging madaling araw ang aming biyahe. Siyempre, para mas tuloy-tuloy yung tulog ko, dito na ako natutulog. Yan, papakita ko po sa inyo. Siyempre, nilagyan natin ng kortina, diba? Para walang makasilip. Oh my God! Yan na. Yan. Nagising lang ako kasi malungkot pala kung mag-isa. At bukas yung biyahe namin ay Tanay Rizal tapos Kogyo. Ay, Kogyo at Baras. Bahala ka sa buhay mo. Bali, tatlong drop kami bukas. Andyan lang mga boss. Good night, matutulog na tayo.